So what's up mga bay? So ngayon mga bay, papunta po kami ng Dulugon kay Sir Jorin. So 3 days servicing printing. So nagpagawa po tayo ng jersey sa kanya. So magbabayad tayo ganyan para makukuha na natin next week yung jersey. So yan po ang aking jersey mga bayo. Yan. So sabi ni Sir Jorin hindi daw siya alis ngayon. Yan, nakakuha na tayo ng pangbayad. Putik ng third gear ko ah. Ang layo ng third gear ko. Pero wala na, hindi na umaangat. So dito na tayo. So yan, nandito si Sir Jorin. Bro, may buntag dia bro. Selamat kay bro. Kala agregat. Aman tong imong sa t-shirt no ug sa kwan kay parehas raman to bro no. No. Decals ni bro, pang nga decals mo bro. Ha, imong dekalan sa tro imo ha. Yaw ko nindutan ni bro eh. Yusa ni pagka. Sa t-shirt kay ang t-shirt ani adreral mausab ana. Mausab. Pero kini bro pwede na to mabutangan ng kuan na siya ang kaning extend rag butong dito. Oh, kaning kitsinitsada mo sa tanaw ning. Sito mo sa t-shirt ug sa long sleeve pareha. Ah, sige. Para mabalance. Bro, inana na bro. Salamat ya bro. Right. Ma'am, salamat ya ma'am. Sige bro. Init na. Apa kau tahu kan? Apa? Ayan mga bay. So naka-discount tayo kay Sir Jorin. Ang discount natin is na libre tayo ng 1 t-shirt. Salamat kay Sir Jorin. At least may sa atin kasi yung pinaprint natin mga bay wala yung sa akin. Lahat yun sa ating mga subscriber. And saka ano rin sticker. Pagawa rin tayo ng sticker. 2 pligo yun. So sabay ko na kunin paglabas ng ating jersey para may maibigay tayo sa ating subscriber
sa ating pagbili nila sa ating mga produkto sa ating jersey. So may bigay tayo na mga sticker. Uy, yan, pangit yung brake ko ah. Nag-uungot yung brake ko mga bay sa harapan. Putik to ah. Delikado to mga bay. Wala, linisan pa natin tong brake. Oh, hindi na bumabalik. Parang palagi na lang mag-brake. Delikado to. So yan, pauwi na tayo. So itong dalawang caliper mamaya linisan natin to. Matagal kasi ito hindi nalinisan ko. Almost yung last vlog natin ito is 1 year na. So hindi muna tayo mag top speed kasi 12 ngayon, 12 PM. So tabi ako. Kaya umakyat dito ang 4th gear na naka 1534 tayo at saka may angkas. Hindi tayo mag change gear. Tignan natin kung kakayanin ba niya. Kakayanin niya mga pa ya. Lakas to. Oh, 60. Iba to. Yan. MT-50.
bili pala kami ng pan dito.